No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. NANI? No, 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 no. NANI? Kailangan pupusin yung lahat na nakalagay sa loob. NANI? Bigyan yung suspension. Kasi yung mga presong katari, presong katari, tapos bago ka mag-ahalo, dapat nakalagay. NANI? Pero hindi ko kayo doon na pera. Hello! Mag-subscribe po kayo sa channel ko. Gagawa pa lang ako. Nag-subscribe na. Nagawa pa lang, pero kailangan mag-subscribe. Wow, masarap! Wow, masarap. May channel ka, di ba na? Hindi ko saan gawin. Dalawa pang celebrant namin, kaya kung mapapansin, napakadami talaga ng pansit. Makakapong talaga niya sa kasalulan. Kasi maraming presong makain. No, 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 no. Nagluto po ng bico kasi yung mga preso po mahilig sa bico. Kaya, ayun po isang preso, video yung preso dito. NANI? Yan ang preso ng kata. Preso ng kata. Shoutout po sa Trixilion. Nagluluto pa kami ng pulutan namin, bangus. Happy birthday ko yun natin. Tapos magluluto pa kami ng adobo, pulutan namin. Happy double celebration ko. Tinola yan. At tinola pala, tinola. Celebration ba? Ayan. Yung Pangalan namin sa pansit. So guys,
Yan po si Jemuel. Ayan, shoutout guys. Magandang umaga sa inyo. Ngayon, natapos na yung vlog natin. Mag-shoutout sa inyo guys. Thank you. Goodbye.